Di kay panahon kay murag sakit ako hawak. Ha? Walo kong electric fan ba? Nagbabad mag electric fan. Baba dog. Electric fan oh, nabuntag ba? Dali ra kay na. Uh, Barangay short sir, nagbaksar. oh, bakit? Alin ko sa kanila sir. Sila. Dire. Ayan guys, hello guys. This is Eric Helot. Welcome to my channel. Mayong buntag sir. Buntag. Sa ito pamatay sir. Dari sa hawak na ako. Kagay Dire. Sa man dire. dari. Sa may dapi-dapi. Oh, dipit-dapi o diri ko. Dapi, o dire sa hawak. Oh, hawak na. Magkuhan ko mag. Masa pa dire? Mangusog ko, musakit diri oh. Sakit po siya? Oo. Musog ko murag kay musakit diri. Di ada pita. Oh, diri. Sige, sa pagyan. Naya akong lisa diri. Murag nawara kay ako mga banyusan. Kung na ko lisa diri, primero musakit. Anong nalisa mo na? Kuan mo na dagba, magutuna sa may pa. Dadagma tapos. Pero kung sa imong feel diya sir, kanang muro sakit sakit siya nga. Oh, Ini ginhawa dili sakit kanang mo ana lamig musog ko. Oo. Oh, wala siya pero murag nawar kay ako mga banyusan. Nawapad siya. Oh, nawara kini lang magusog ko, murag sakit diri oh. Diri. Ini mangusog. Oo, musog ko. So dire sakit po ni dire. Oh, diri. Imong dire sa likod kani abagag kani sa tunga-tunga sa likod, wala sakit? Wali sakit kini lang diri. O dire. Oh, diri. Asay pinakasakit kani dire. Diri. Mo na siya. Oh, Pila ka adlaw na sir? Pamina nimo. Maihap nimo. Gikan sa mga nagsugod-sugod og ginagmay. Anton nga di na mawala. Primero, ako maningi na-check up sa doktor. Ina. Nagaan akong pain reliever. Pain reliever lang. Oo, pero Wala siya nakita nga unsa na. Wala lang. Wala. Wala kay X-ray. X-ray ha, negative man. Wala nakita. Oo, lapan ko sa dugo. Daw ano may nga normal pong Normal po, no? normal na dugo. Oo. Kaya ako magawas Wala na. may nga sakit mong gigapon siya. Oo, sakit na ako diri nga, kuan. Ya. Sa nga, masig. Kaya di ba, ang doktor, di ba mo panuhot na, di mo too. Kare. Oo, ikaw nga. Wala may nabisip Huna ko ka, masig panuhot na eh. Bisip panood Kaya dok. akong Kita gingaw. ba to na nakita? Oo, yung ano, doktor nga. Ganun sakit pa rin ko. Basig panuhot, pido kayo magbabad, mag-electric pan. Dito mo to, ng doktor lagi panuhot. Wala gani. Oo, na. Ito na nga. Na-x-ray ko. Negative. Kaya ako mag-klabo lagi dito eh. Negative. Yan, sa dugo, sa negative. Okay. Okay man. Ang wala lagi karang mangusog ko. Masakit. Mura akong ibati. Kaka naka-reliever. Oo, pagkakala ko pinag. Kumusta man? Okay naman siya, di yung panihatong na nga. Bita-bita na. Higda ko nga. Maglisod kong bakod kay sakit na rin. Kung pag pin reliever, nawala na. Kung akong di pa materon, ka naman lusog ko, sakit na rin. Siya dia pita. Pura. Wala nilain, unsa pa nilain? Wala. Ganira dali, oo, ganira dali. May mga ginagmay, mga usay-usahay, may usahay. Sorry, ganun lang mangusog ko. Unsa man kung mangusog, Mangusog ko, sakit na rin. diha kinapita mo sakit diri. Musabay na diri tanan, ana. Oo, Ana na tanan. Di ba ka nagabasag hapon gabi sir? ha? Mas sa hapbat ligo. Wala ka. Kuha hatbat ng ligo. Kung maligo ko, ligo. Radyo po, di ko hatbat. Oh, pero wala ka anang hapon gabi. Wala, buntag na akong Buntag ligo. ra. Dati bata-bata pa. Anak yun, ligo ko to. Ito. Ito, Hapon yan. gabi dili. Sige. Ano? Mo di mawala no? Ay nakabalo ka sa kuha sir. Kuha mo sa imong account. Kita ni mo. Oh, ala ko. Bagura or unsa? Bagura. Kaya, actually, tagakuan mo ko, taga-butuan ko. Butuan. O, bagura po ko diri. Oh. Ayan, shout out sa taga Butuan. Butuan City no no? Oh, ayan, shout out sa taga Butuan City. Nana po kay nahilot nga taga Butuan ni ani dire. Murag naagi siya kanang padtog jinsan ata. Hapit tala sa dire. Oh, so ko mahilot ko agi mo digos. Ni hapit siya, dili na sa taga dire. Tama ko yung taga-igagaw dyan sa
playa, tinda. Kuan, kubilyan. Sige. Hapit ko diri. Yan shout out sa taga Butuan City na si Sir Dre. Karon, asa ka na po yun, sir? Ya, sa tinda. Tinda Playa. Oo. Sige. So ayan guys, shout out sa taga Butuan City. Si Sir, gikan jud din Butuan City niya. Shout out po sa taga Playa, Digo City. Dito na po yung si Sir karon. Atong tabangan sa iyang ginapamati kay wala may finding. So atong pangita atong maagi gyud nga mawala siya, no? Kaya sa ba magunahon ta nga di ba gani sa pangidaron nga na ba dayon, no? So ano guys, Kana na budok ko sakit. yung sakit Dre dapita. Sabi kininder kini. Jadi ajod mo gani yung ginagawa sige. So ayan guys, tabangan na to si Sir nga mamayo iyang ginapamati, no? Inabanan sa pagampo sa Ginoo kay di man makaya o kita-kita lang, no? So mapalaban jud ta, no? Magpatabang jud ta sa pambuhay ng Dios. Ayan guys. So of course ako mga viewers nagatanaw sa kuha, naga-subscribe, naga-like, pag naga-share, maraming salamat sa inyong pagsuporta sa kuha. Maraming salamat. Shout out sa inyong tanan, sa lahat ng mga nag-comment, yan, nagpa-shout out. God bless sa inyo. Shout out sa inyong tanan, no? Of course, sa mga viewers na ko outside of the Philippines, thank you for watching my YouTube channel. Special mention ang Singapore, Vietnam, Thailand, India, Malaysia, Indonesia, of course, ang Pilipinas. Number 1, salamatan ako ang Pilipinas. God bless sa inyo. Sa lahat ng mga OFW, kung asa mo karon nagtrabaho, kayo ang tunay na bayani. Of course, napil ko na kay bayani ko ta OFW ko gusto dati. Kasi na OFW ka, wala ba? Actually, sa Riyadh jud ko nagahilot sir. Dili dire. Di pa pauli lang ko ni message mo nang dali na lang tong hilot. Okay. Dire daw kaya halo mga Pilipino gid ato matabangan dito halo man. Halo man sa Pilipino. Lahi nga lahi, mama na itong matabangan, no? Na, hindi itong dali muli, eh, nakutag kuwan ko, sige man, rin na lang tano. So, daghan na po kung natabangan dire. Ayan guys, mga wala pa pagka-subscribe, bago wala mo nakakita sa channel, di mo magmahay, no? Sa inyong pagtanaw karon, kung mahilig mo mga traditional hilot or healing, kung mahilig mo, ayan, kini mo, ninindot nga tanaw niyo yung subscribe, i-like, o i-share na. Kung pagkaka-subscribe, please subscribe po, no? Mas nindot kung makashare ka, labi na wala ka sayo to mga friends, mga tabang ta, no? Dagang masayo, dagang po matabangan kutob sa itong mahimo guys. Ayan, so salamat po guys sa mga pag-ani sir, no? Nanhinar ba na ganina? Di ano ka dito day? Dari ko man tong lalaki nga. Nagkuhan ko lang ka. Service. Sayo man to. Apat-abuta lang. Yung ba to isa ka, basta madugay ito. Uli ko, kung ito ikong sana, tawagin lang sa dito, aram mo akong kana. Asa yung phone number? Sa kato sa Facebook nimo. Sige. So ayan guys, please subscribe lang, no? Ay nangutan na, taga-asa ko, kaya na mag-comment ako taga-asa. So i-appeal doon ako istorya, no? Taga Digo City, Yugo, no? Ako sa First Cam Street, Rabina Compound, Barangay Sunuan, no? Wala kabot sa gym, sa may Purok Mangga, Digo City, Davao del Sur. Ayan, so of course, number 1 ang Salmatan, siyempre ang Digo City, Davao del Sur, Mindanao. Ayan, God bless sa inyo sa tanang subscribers, sa lahat ng mga viewers na ako. God bless sa inyo. Thank you so much. Sige, so maghilot na ko guys ha. Shout out sa taga Playa o Butuan City. I love you guys. Sige, tag-shot sir. First time naman sa koron? First time. Amay pati sir sir. Nalugar ka sir, subscribe sa channel sir. Oo. Channel ko sa YouTube, Eric Hilot lang. Oo. Tanggalin mong relo sir. Drill po to. Mura dagan-dagan imo na concert no? Imo mga customer ba? Tao na to. Magay 80 years. Tigula na 80 years old ba to? 81. 81 to. Ang pinakatigula, kulob sir, ang pinakatigula na kung kilot dari sa 100 to. Taas na dyan, no? Grabe na po. Gusto pa mo daw sa mag 103. Grabe. Tama, pag isa sir, no? Oo.
Kani kani kani. Kani ka mo. Dala. Kana og kana. Sa ka ka mas ana lang kamay ana lang. Kamay. Up. Pero dos ko sa. Kana. Yan guys, please subscribe po. Love you guys. This is Eric Hilot of Digo City. Oh, din. Gatas no, balik niya ito lang. Ano yung sa akin dito? Sino pangalan sir? Alin? Ha? Alin? Allen. Ano tinuod? Ang tinuod pa nga Diyos. Oh, Ferdinand. Ferdinand. Ano ito? Ano yung biscuit mo? Ito ka answer sa one. Face. Face, no? Ha? Number one din. Yeah. 2, 3, 4, 5. Face. Di, manggunang number one. Dali. Number 2 ba? Dali, anak ka magpalit atas. Ano lagi ka dong? Ay, luto niya ha. Ano ka na? Alam tayo. Swimming pool. Balik ko gatas, oh. Tawar right? Last. Last.
classmate tayo man, no? Aha. Ano, bulok. Namo. Igo siguro na yun, panaigop mo sa pag-ambak-ambak nila. Bukan din. Ako pilot. Sige na, pagpalit nagatas. Kaya unang lato na sila. Hindi paliton. Grade 3. Ano cambio? Oh, di mingbi. Okay. Muli naman kablugar ni. Princess. Wala ko dis. Asan ko ah? Okay na. Noon dili oh, kung balon. Saan na? Sarap. Saan na lang iding mo? Ito pa. Ano yan? Indog gaya, dulungid na mo. Ang talon ba kabog? Hinaw ni. Kakasaklaran. Inak nga lang sila. Wala kang 16 na. Huwag niya kong pili ko. Hindi ako nandito. Mangita doon ako daan mang kay. Di na mawala doon likod anak ko ah. Ihawas na lang yan. Ikot ako pa. Tikta ba? Tikta. Gusto kayo ng kanta mo. Bilit ng tatapumpol. Umuwi ganit ko. Na, May practice ka. na, Buwang nanimog. na. Buwang balay ko. Matapaman ko. Ba? Ano, nag-skwila pa man ko. Dali, hindi mo yung istorya. Ano nga? Ano ka kanina, mag-unaw ka, magkamidyas ka, magkamit ka. Nag-igani ko, para kabalo ko. Kabalo, magay ka magdula na cellphone, maway tudlo-tudlo. Ano nga, right mo ko. Oo. Dapat istorya. Oo. Right mo ko. Oo. Ooy, nalanta. Ooy. Na. Tapos. Wala na batas. Sa'yo. Wala ko. Batas mo. Ano na dia? Ha?
Sige na, kita niyo mong makauban daw. Di mo na, classmate na ako. Classmate, duro ng preso. Oh. Yung storya mo siya preso ko niyo. Ikaw na guna yung mga okay sir. Okay, ba? Kana. Ayun ko nga, kanag-unga kayo. Naku nung blue. Buwan na taka, dapat ano na ka. Luming. Walang giring mga ginawin mo. Ano mo? Plaster mo po. Those because nana say manners mo. Ang giring mo na ay hindi manners ang giring. Dali, nag-inom ba? Okay. Ano ni teacher, pagkalitong nga ka, those school na. E pagkauna, magkakalitong nga ka, sila lang yun. Obigas o obigas. Mga kami, kayo mo, basta ako. Tubig man kami, ginibit quick. Saksiya kayo. Dito dong, may gamit ako dong. Ay gabi. Oh. Sige na, Diamond. Dali na. I'm so hungry. Waiting. Walang pinsi maglitik. Jis, mo ng 15. Ano ka, Jude? Yan nga, napag ka niya. Ano, Jude? Dali na ba, kay katubong ko. Ay, nilap. Diba? Sabi. Nag-explain ko sa mo sir, paminawa ko sir. Ha? Nag-explain ko, paminawa ko kay importante kay si mong kalawasan ha, dili lang para sa imo ha. Apil po ko ha. Nag-explain ako sir. Kanin dili sir kung pa ka masayod, mo ni balay sa uric acid, balay sa sugar. Balay sa uric acid, balay sa sugar. Ay kalimot ha. Imo lang nato sa balay ka para mas dali siya masabtan, bot pasabot yung balay siya, dili gyud siya parehas no. So automatic sir kumutas ang atong uric acid kani dire. Ang atong dugo mag-sticky.
dili maayong circular sa dugo. So kumabot ang time nga di na magtarong circular ang atong dugo. Kung ato na i-repair sa doktor, man di nakababa nga rason nganong i-dialysis ang tao. Depende sa doktor, depende po sa tuwa kung magpa-dialysis ka, kaya ang dialysis ba yan is forever. Forever gasto, ha? So, na lang. So, karon pag matake ang stroke or mild stroke sa katao siya, kung taas ang uric acid, kani dire, ang mapiktuan sa tao hapsang lawas, kaning wala may maygo. Kung matake ang stroke or mild stroke sa katao, kung taas ang sugar, kani dire, ang mapiktuan sa tao hapsang lawas, kaning tuo may maygo. Mao na ang explanation sir, ano ang atake sa stroke dili parehas. No, wala na apoy tuo. No, kung nakinakitaan nga mga stroke patient, no? Pero pag atake sa stroke si sugar o si uric acid sir, nagsabay ang duha pros tagas. Ang resulta gulay na gyud na sir. Di na gyud na sa makalakaw, no? Pero pwede pa na sa tabangan nga makalakaw, no? Nya napoy ubang atake sa stroke nga pati ba mapiktahan. So ana lang yun sir, maningkamot ang wala nang dialysis, wala nang stroke, wala nang mild stroke. Maningkamot ha, nga kanya mo uric acid, kanya dire di yun sa mutaas. Di ba uric acid ang buwan? Ha? Uric acid? Kanya wala. Oh, wala. Uric acid, kanya sugar ha. So kanya uric acid, maningkamot ka, nga di yun mutaas. O di mo saka ha. O ang pangutahan na karon, unsaon man nato nga di mo taas ang atong uric acid. O una-una bawal manigarilyo. Sige na ba? Bawal mo inom nga makahubog. Ha? Bawal sigarilyo, bawal inom, bawal mo kagisda nga kaliskis. Pasayan, lokon, alimango, lamang loob sa hayop. Manok, baboy, baka, kanding. Lamang loob ha? Sabi na si karneng, pula. Kung ka kami nagarilyo sir? Dili. Mayo, mayo. Inom. Wala ka sara. Kapanag sir. Marami yung pasyon, no? Gamay. Huwag natin makinarya sir nga mabasa sa mga uric acid. Dili atong basihan kung masakitan ka ha. Pinana mabungkag ning balay-balay sir kay di ni mabungkag madugay mo na hinungdan nganong mabungkag atong tiil ha. Nasa mo? Kira? Kani sa sa dili. Iop ang wifi. Kaya ra. Iop ang wifi pala. Kani dire sir ang tandog nimo lusay ni ha. Ang ay kumpiyansa kay dako-dako na biyan ning lusaya. Kani lusaya pag di nato ni tandog kung mudako ni wala tuon ni siya. Pag di ni matandog sir mudako ni mo ni hinungdan ano na ta magsugod-sugod o magdaking kay mulakaw. Oo mata sa may stroke. Pero nga, kanong na mo. O ni siya hinungdan sir kani siya. Ang tawag kani niya osteoarthritis ha. Osteoarthritis, knee arthritis, kani heel arthritis. So kanang arthritis ha, para malikayan di ni mo atake sir. Una-una bawal pag itlog, manok, ginamos, bulat, uyap, pasayan, alimango, balot ha. Di magkakamakaw balot. Gamay. Ha? Ay, hello guys, upat na akong viewers. Ay, kumusta na ka ma'am? Ma'am Sindoy, wala naman ka manhe. Ano ka kamanhe ma'am? Shout out sa akong viewers. So, ito, kingon ako, Teresa? Kumusta ha? Ha? Sugar. o Sugar, very good. Kani, uric acid. Uric acid. Oh, kani sugar sir, kani diri nga side, automatic kita tanang tao nang yung sugar. Ang atong lawas di man mo barok ang tao kung walay sugar ang atong lawas.
So manikamot ang kita sir nga atong sugar. Mag-level of di mo taas ang atong sugar, sir ha? Para di ta magka-diabetic. So ang bawal lang ni soft drinks, kape, juice, ha? Hindi ka kami ng soft drinks. Wala na siya. Aha. So, Inom ay. kaya, Lamay ayaw.
kay Beto, Pepsi, yan ang bugnaw. Pepsi? Uy. Sige ko dyan. Okay ra. Ay, may edit na. Hindi mo ka nag-edit. More daw ko, wala. Ha? More. Murag ko ano na, tanaw na na. Ay, bahala din yun. Ilan yung goal? Ito na, Malboro. Hmm. Tapos, Sina? 3-5. Wala niya. Baka ba siya yung...
Sir, kaya tayo. Ano ko panino ba? Ah, Ano panino? Jesus name. Kaya kayo sa mga naligo buntag ba? Tapos alas 10 mo siguro kung naligo na ko ulit. Kung kaligo nag-electric pan ko. Ah, Pagbangon ako kay bura ba akong malipong. Siguro basig high blood siguro ko. Lawa pa mo ko mga anong pabipe. ah. Mula akong palibot na naglinog. Linog. Oo. Hindi ka uligo ato. Ang taon nag-electric pan ko. Patay ako sa nahigda ko. Patay pagbangon ko mura mga lipong. Di pa siguro di. Wala na. Paano ka na? Panungtan ra ka. Ano ko talaga ko. Ang ka na panungtan, simple ra makina sa sir. Pero pag siya mo atake, magkabuang ang doktor na. Kung mo to kay doktor, siyempre, dili ko pahilot kay ni. Kung man kalit kulak na juga. Siyempre, sige doktor. Karon magmitingala mo doktor. Ino na ni anemic ni gagad. Pero kuya ka na, kuya kasi panungat. Sa mga motoog panungat na. Kuya na na. Panungat raman. Nabitaw ba na atin? Panungat ra na. Pero pag wala matake, anak. Tinanay, kaya kay kapalubugon, anak. Okay, sakit ka kayo. Sakit na pantiyan, sakit likod, wala na, lahat na may painding. At least tingin sa pahilot. Basta may mahilot ha? Saan nga mahilot? Okay na na, basta kamao lang yun. Yamay? Ay, kanakitaan ka naman sir. Ay mo bang kuhan? Mga share. Kaya nga social media no? Kuhan man ang social media good, umbas man na. Ay, mauyon ka na po, kaya di mauyon. Ang trabaho dito sa butuan kay pag airport, rep, ang dito ko, kaya siguro sa tapos siguro sa doon Ang paano ba niya ka, nabasa mo ka? Wala, mapas mo ka. Nago ka, mapasa mo ka. Ano na yung cleaning niya, hindi na mabasa. Pisik pa yung kayo. Hindi kayo, hindi airport, Wala pa dito, basa agad. sa mukha lagi. Wala na po daw. Wala lang. Maningil na sir. Inuubos plastic ko sa pagtrabaho nyo. Siguro dito muna. Ano po? Trabaho na to, okay ra gud na sir sa kung sa klase ng trabaho. Ang problema lang na ka nang mapasaktan. Pas mo hong gaganda. Ang kanang pas mo sir, wag na pending. Pero lain mo lang, hindi ko lang ako. Wala man, okay man ka. Basta nalay kami na ang kanyang to may nagkakaon na alas 2. Hindi mo gusto ko talaga kung ang nagtitibason. Gusto mo lipat, tiwas. Sabi mo, pas mo lang. Siya ta siya taga Butuan. Hindi ka magbawa ng mga biskwit, pas mo yun. Ito, resign ko ng trabaho eh. Nagpala ako, nag-service lang po. Dito. Ito lagi yung ayun ako. Kung nasa lawa ko. Tuwag yung chiko din nasa China sa panghihinot ka na. Kaya nakakita ko sa iyo. Tingin ko. Kami sa gusto. Siya na communicate.
Dahil ka naman yung mga tumiro. Sood lang tanan sir, may nagpasod din ako sa Facebook. Nagikan sa una pa. Patanaw na ako Hindi ka nasod, ay? Ang nagagawa rin. Pagano tayo. Maayos yung mga tumiro. Dabot, jinsan, ambot man dere. Mga ganun. Balik-balik. Yung ano mabalik man. Oo. Ano mabalik na sir, ngalayo mo gila no? Ano ko ba ang customer mo satisfied sa iyo? Trabaho. Balikan juga. Balikan juga. Nalag tayo. Dito okay bro, okay ka. Wala mo. Yawa mo. Hindi kaya babayaran na tao mabalik. Recommend mo na tayo mo. Ang isang sa tayo sabi ko. Oo, yan. Palihan ko sa akong gusto mo sa akong gusto na. Oh, parang kung sino trabaho. Oo, dito taong tayo no. Dito na tayo. Maayo to yung manana, marong gana. Kung dili ganahan, di man naan. Ngita tayo lain. Pero ganahan sa mga servisyo. Uy, satisfy ba? May tawag na satisfaction ba no? Yun na, satisfy yung gusto niyo trabaho. Yan. Mamaagyan na, istorya siya, or mabalik siya. Balik na po may, sa to, panaganahan siya. Dili lang sweldo, o bayad. Kundi lang, yung trabaho. Uy, naitip, o ano man na. Buti, pag ikubang, maidot yun ang trabaho, boss. Malingaw yun siya, pasin mo ha. Pero, tinrabahoan ni mga isa mo yun, adik na yun ang balik. Ha? Hindi nga kontento sa away. Hindi Masaya lagi na ko yung time na wala na kalit ang ban ko na akong kamot. Murag buhay kusog. Pas mo na, boss. Ang na. Mo ni pas mo. Tatawa na ko kusog. Murag ako ganang way kusog lagi nga. Murag ba kong gabay stop bitaw. O, duri. Sama din. Ano, lagi na ako murag di ko sakitan. Wala. Sama din. Ang tawag na niya, boss, pas mo. Tapos mo. Ayan guys, please subscribe Kung sabi ko sa lang, pasmos kusog. Nagkabasa ka. Pag magtrabaho, magbasa. Para ng udto ha. Bisang unsang klaseng trabaho. Basta mabasa ka. Mo ni pas mo ha. Ano mo, limpyo lagi ng aircon. Basta. Mo na pinaka nindot nga pangutana. Nganong kung sa inungdan nganong na pas mo. Mo na pangutana nga. Wala pa kumahago. Huwag kang mahago. Bawal lagi. Ang pinakaunang nga maigo, katong hago. Sama sa inyo nga, mekaniko, kargado, construction, yan mabasa. Namaligya sa kanan nasa ice, isdaan. Hago mo na. Medyo umulbag yun. Ano na yung grabe ng mga mo. Pero di pa karon. Dugay pa may noon. At least dugay pa. Tumabot rin na. Mabot din na sa kung di ka mungundang. Ang inungdan na madugay, maglingkod-lingkod na lang. Ano man, huwag makikusog, itikang. Ang tao, mura ka, o lapas, paralyze, ganang na-stroke, dili na siya, ang stroke, na yung nanggahe. Pero humok imong lawas, mo na pas mo sa paralyze na ka. Paralisado na ba, no? Inutil. Ano siya pas mo? Yung may balaan man na sa imong testimonya. Kung siya mong ipamati mo na, kung tanong, kung siya mong ipamati, kabanhod ah. Kasi ito magbanhod, pas mo na. Ako man, wala na. Wala ikusog, awan sa mukha. Pag ngayon na magwa dyan kay kusog, mura magwa kusog, mura pa lang ha. Sa ito pa, wala na. Tana siya. Kaya yung, mawala na itong mura, wala na dyan kusog. Lingko na dyan ginabos. Lingko dyan labas. Ngayon lang, kaya pa mong tulog. No? Ako gani ako malikay grabe kito galikay labi nagsugo na kong hilot. Di na jud kong gunit tubig. Di man higuwas mo kamot. Pila ka kamot ana naon ako si nahihapan na nimo.
Sama lang pagod sa inyo nga, nagkalihok ng lawa. Yung mabasa ra bagid mo, no? Para nang magmotor, mamiyahe, masahero, pedikab. Maulan, antas mo na. Muna, basta mo susunod. Basa, init. Yang init man eh. Init. Yang karon, hindi mo gibasa, naulanan. Pas mo eh, diba? Nakita ng pas mo. Pero wala na findings boss. Wala. Hindi mo lang irita sa kuwan, wala. Gusto mo ng pas mo, wala mo. Nakuan dyan natin kay sakit. Okay. Ano ito, mag-doktor, no? Tangan. Ako, manigamot ko. Isa kong sa klase nito ano. Saan yung magreklamo? Ano itong panigamutan? Ka mawala. Mao man yung magreklamo. Nagkano po kung natawangan na nabot mo na wanay kusot? Ang nawang lagi. Ano lagi mo nawag mo yun? Nanto na ka customer, yung wala dito. Anong kayo mapakong service? Hindi pinahan dito lang siya. Diri lang. Yung kumando kilo, dito na. Hindi na magawas na ba? Kung ano yung ganahan? Napagising nila pigikan na rin. Masal pa nila siya. Siyempre, ito tabangan. Doktor lang ko sa tumahimo. Ilang ko tamo saan? Ang pagod mo sa dari. Sa dari. Katod kaya na. Ha? Katod sa dari. Jadi ko driver Mga katod, sa gabi naman eh. Iwan ko lang pa. Sakit ko ba yan? Kasi karon sa driver, likod ng tiil na. Sabi na musukol ulan. Yung ulan ba, dagang pasero, no?